Happy Father's Day! Shout out tol, Extrangero Moto. Don, Hello, BSD Moto Vlog. Happy Father's Day sa mga fathers na inatay. Shout out sa mga kuha natin dyan, supporters, tropang 90s Moto Vlog. Thank you, Dol! Dol! Shout out guys, happy Father's Day, Spatic Noy. Please follow BDS, no? Peace Day. BSD. Okay, let's go. Shout out sa tanan ng mga tatay kaya kung wala pa. Ikaw, ya. Follow lang 1PH. Thank you. Shout out sa tanan. Shout out, Dol. Shout out, Igilay Moto Vlog, pati follow lang, palihog, salamat. Shout out sa MG Moto Vlog. Ay, MG Moto lang guys. Sulay vlog ha. MG Moto lang. Subscribe guys, pakimalo lang. Dol, 5 minutes ka, Dol. Hari kami karon guys sa COL Jinsan. May hari kami karon nga charity ride sa Labangal. Pero magiging-ingay ng takay, magiging-budakan ng budak. Dapat nag-puso, dapat nag-tension. 20 minutes, pero okay naman siguro. Sige, mag-pray siya ta, bago mo... kay Sir John para sa Tony Marshall. Sir John. Tag, doon naman tag area, straight lang ta, doon lang ang bagay para hindi na doon naman ta, mga araw, para hindi lang ulit lang ta, wala lang ang tagat, para makikot na kapag tagat ka na. Si Walo lang ta, sa Tony Marshall, kay Sir John. Jump off time guys. Makatuan kami guys sa amon nga charity area sa Labangal. Mga tatay. Kita kits.